Malalakas na ulan sa hapon at gabi, senyales na ba ng pagpasok ng tag-ulan? May ulat si Russell Simorio. Sa amateur video na ito, nakuha ng isang netizen, makikitang malakas na buhos ng ulan na sinabayan pa ng malakas na hangin sa San Carlos City, Pangasinan. Tumagal umano ng ilang oras ang malakas na ulan. Kita rin sa videong ito ang buhos ng ulan sa Barangay Poblacion East, Asingan, Pangasinan. Bakit nga ba nararanasan ang mga pag-ulan sa hapon? Gayong mainit na temperatura naman ang nararanasan sa tanghali. Ayon sa Pag-asa, epekto ito ng localized thunderstorm na nabubuo dahil sa frontal system. Yung tinatawag natin na mainit na panahon, siyempre ito pag na-hit na arawan tong earth surface, siyempre mag-evaporate po yan. Yun po yun, makakabuo ito ng tinatawag natin ng convective clouds. Ayon sa Pag-asa, hindi pa raw maituturing na senyales ng pagpasok ng tag-ulan ang malalakas na ulan sa hapon at gabi. About number of yung ulan, abot po yun, kaya lang iisa lang. Dapat makuha tayo ng tawag nito na 5 to 3 days na successive na nagkaroon tayo ng ulan. Pero ibinabala ng Pag-asa na titindi pa ang init ng panahon hanggang sa katapusan ng Mayo. Napakainit. Tapos naghihina kapag mainit talaga. Kung nagtitinda ako, nagpapayong ako. Tapos umiinom ng tubig. Kasama si Henry Duminsil, Russell Simorio, Balitang Amyanan.